welcome back to my new vlog. Isi-share ko lang sa inyo kung ano yung mga laman ng hospital bag namin. So, meron akong isang storage box dito, tsaka isang maliit na maleta, tapos isang hand carry na bag. So, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga laman ng ating hospital bag. So, mag-start tayo dito sa storage box na prepare ko. So, dito sa storage box na to, makikita natin dito yung mga essentials. So, dito sa box na to, nagdala ako ng pampers, yung adult pampers, baka in case kailangan ko. So, nagdala lang ako ng 4 na piraso. So, meron tayong pampers. Tapos, wipes ni baby. Nagdala lang din ako yung water wipes. Nagdala lang din ako ng isang pack. Kasi 2 pack na yung binili namin. Kasi di namin alam kung hiyang si baby or alam mo yun. Sa Carrefour namin siya nabili. So, dermatological tested siya. 99.9 water. So, no perfume, no alcohol. So, ayan. Maliit lang din siya. And then, nagdala na din ako ng cotton para kay baby. Tapos, yung mga kailangan niya pagkalabas, yung soap, body lotion, yung shampoo, oil, and ano ba tawag yun? Yung cream para pag maglagay ng pampers. Tapos, nagdala na din ako ng tissue box in case na kailangan. And then, yung pampers ni baby. So, nagdala ako ng pampers ni baby. Yung 30 pieces na pampers. So, for sure, ito yung gagamitin pagkalabas niya. And then, meron din akong cotton buds. So, ito kay baby, ito kay daddy. Kasi mahilig si daddy sa cotton buds. So, nagdala na din ako in case. Kasi ito yung kay baby. And then, in case din na kailangan ng pacifier, tsaka maliit na bote, in case na wala akong milk, so pwede nila timplahan din ng formula milk. So, ayan, nag-prepare na din ako 2 bote na maliliit. So, yun lang yung laman ng box natin. I'm not sure kung meron ako mga kulang. So far naman, kung ano yung nasa listahan ko, yun din yung mga nilagay ko dito sa box. So, naka-prepare na siya lahat. Ready to grab na siya. In case na kailangan na talagang lumabas ni baby. So, nandito na siya lahat. So, ayun yung laman ng box natin. Yung storage box natin. So, ngayon naman mga mommies, punta naman tayo sa bag, sa mga gamit. Gamit ko, gamit ni daddy, tapos gamit ni baby. So, kailangan natin mag-prepare, especially ngayon. Nasa 38 weeks na. So, very soon, makakasama na namin si baby. So, ito yung sa amin. Ito yung damit namin. So, pinagkasya ko na lang kay daddy. Tapos, ayan, yung kay daddy, 2 pair. 2 pair lang yung dinala ko. Pero meron din siya mga extra na pantulog. In case. So, marami pala siyang damit dito. Bakit ang dami yung damit? Tapos ako, konti lang. So, ayun siya. Medyo madami yung kay daddy anyways. And this. So, ayan. So, yung nandito sa bag. So, nagdala ako ng extra blanket for daddy. Kasi in case na malamig dun sa hospital, kasi nga, yung hospital dito, lahat naka-aircon. So, nagdala na ako ng extra blanket. Baka lamigin si daddy.
So, meron siyang blanket. Tapos, meron din ako mga essentials. Shampoo, alcohol, mga ganyan. Extra na to kasi meron na din ako dun sa bag. So, ipagsama ko na lang to. And then, nagdala na din kami ng extra slipper. So, yung extra slipper na dinala ko is from Rutana. Kasi, dinala naman yung sa Rutana. Tapos, toothbrush and toothpaste namin ni Daddy. So, ayan siya. And then, nagdala din ako ng 2 medyas in case na kailangan ko. And, ito, yung nursing bra at saka nursing pad. Yung nursing pad, 10 ata ito. So, nagdala na din ako in case. Hopefully, meron akong milk. So, ayan. Tapos, deodorant. And then, nagdala din ako ng extra na nursing bra. So, bali 3 yung dinala ko. Tapos, yung damit ko actually is 3 lang. So, 3 lang yung damit ko. Anyway, 3 lang yung dinalang damit ko kasi hindi naman kailangan magdala ng marami dahil magsusuot ka naman dun ng parang lab gown from hospital. Provide nila yon. Tapos, meron akong dalang binder. So, nakita ko lang din sa YouTube ng mga mommies na meron na silang dalang binder in case na after nila mga nap, pwede na nila suotin ito para intact yung tummy. And then, pinaka-importante sa lahat, ito yung pinaka-importante na gamit na kailangan kong dalhin. Kasi syempre pagka after mo mga nap, di ba meron yung parang episiotomy ba yun? Sa mga mommies, ito yung pinaka-importante na dalhin. Actually, para siyang portable na bidet. Kasi di ba sa mga toilet dito sa UAE, mayroong mga bidet. So, yung bidet kasi, hindi natin alam kung gaano kalakas yung pressure ng tubig. So, syempre, pag naghugas ka, baka masaktan ka lang din, syempre, bagong panganak ka. So, merong tahi or something. So, bumili ako nito. So, ito yung niya. Ito yung parang takip niya. So, pag may laman siya, pwede mo siya lagyan ng water, tapos betadine. So, ayan. So, ipupush mo lang siya. So, dito lalabas yung water. So, hindi siya ganon kalakas yung pressure. Hindi tulad dun sa mga bidet. So, ayun siya. Dalawang takip. So, depende sa'yo kung ano yung gagamitin. Kung ito ba or yung itong pa-straight. Though, meron naman sa mga hospital siguro na ibibigay. Pero, ayun nga. Yung alam ko kasi sa hospital, parang ganito lang siya. Pa-straight lang. So, ang kagandahan nito, kasi 2 yung option mo. So, ito, pwede mo siya parang pag ganon yung yung posisyon. So, gamit na gamit siya. So, ito yung pinaka-importante. Kasi syempre, masakit yun, di ba? So, meron ako nito. Yun yung sa amin ni Daddy. So, punta naman tayo kay Baby. So, yung kay Baby, actually, pinakita ko na to. Pero, ayun nga, parang gusto ko din i-share ulit. Kasi nga, meron ako mga dinagdag. I think meron ako mga dinagdag na mga damit na Baby. Actually, yung kay Baby, mga damit-damit lang naman. Muslin cloth, at saka yung mga blanket, yung ganon. So, walang masyadong bago. So, ito yung una ni Baby. So, yan. Nagbili ako ng unan. Tapos, in case na kailangan ng bibs. So,
Dala na din ako ng bibs. Tapos, meron tayong baby towel washcloth. So, ito yung towel na merong hood. Wait lang. Ayan. So, ito yung towel ni baby na may hood. Tapos, meron din siyang normal towel. So, extra na lang din ito in case. Tapos, yung lampin niya, yung muslin cloth, nagdala lang din ako ng dalawa. Isang maliit, tsaka isang malaki. Tapos, blanket. So, nagdala ako ng isang blanket ni baby. And then, ito, mga swaddle cloth or lampin. Pwede na din siya maging lampin. Ito, swaddle with hood. Ito naman yung swaddle cloth lang na normal. Normal na swaddle cloth. So, yan yung ano. And then, of course, nagdala ako ng extra clothes ni baby at saka ano tawag nito? Medyas at saka mittens. So, yun yung extra niya in case na kailangan. And then, of course, meron akong mga siniparate na damit ni baby na pang first day niya, pagkalabas niya, tapos second day niya, tapos yung going home na damit. So, ayan. So, yun lang. Yun lang yung dala ko kay baby aside sa mga ibang ano. So far naman, lahat. So far naman, kumpleto naman yung mga. So, ayun mga momshies. Ito na yung mga dinala ko kay baby. So far naman, parang kumpleto naman. Last natin is yung hand carry na bag ko. Actually, hindi na sana ako magdadala ng hand carry bag kasi nga, nandun na naman lahat. Pero ngayon kasi, nalaman namin na kailangan pala magdala ng mga original documents for verification. Doon nakapag-submit na kami doon for admission, pero kailangan pa rin dalhin yung mga original documents. So, dito naman sa bag na to, isi-share ko lang din. So, dito meron akong parang ano lang. Ano ba laman ito? Okay. Meron akong lipstick. And then, serum. Collagen serum. Tapos, isang tali. Meron yung wax ni Daddy. Tapos, alcohol gel. Ano pa ba? Cream. Kasi syempre. Tapos, hindi mawala ang eyeliner. Kilay is life. And then, meron ako extra shampoo and extra shower gel. So, ayun siya. Yun yung laman nito. And then, wipes. Meron akong dalawang wipes. Dalawang wipes yung dala ko in case. And then, meron din akong notes. Some notes lang. Ano ba? Of course, wallet. So, yung laman ng wallet ko is ano lang, Emirates ID. Kasi kailangan to pagkadating doon. Hanapin to. Tapos, ATM. And then, cash. Meron na din ako nilagay na cash dito in case. So, yun lang yung laman ng wallet ko. And then, power bank. Kailangan ng power bank, of course. Yung charger, mamaya ko na siya ilagay kasi nag-charge pa kami sa phone. Tapos, cologne. And then, nagdala din ako ng stick notepad. Kasi in case na merong mga kailangan isulat or alam mo yun, eh, makakalimutin pa naman ako. And then, extra mask. Tapos, napkin. Nagdala na ako ng isang napkin. Pero siguro, dagdagan ko siya ng dalawa. In case lang naman. Alam ko hindi ko siya magagamit. Pero in case lang, na hindi naman masyadong, kailangan mag-pampers. So, pwede ko siya gamitin. So, yun lang yung laman ng bag ko. So, wala na. So, ayan, mga momshies. So, yun lang yung laman ng hand carry bag ko.
Tapos yung phone, of course, dapat naka-full charge siya. So, that's all for today. Yun lang yung laman ng hospital bag. Hindi naman siya ganun kadami. Kung ano lang talaga yung mga kailangan para hindi din hassle na pagdating doon, parang alam mo yun, parang maghanap ka pa kung alin yung ibibigay. Alam mo yung ganun. And then, isi-share ko din sa inyo kung ano yung pala yung mga kailangan dito sa UAE pag nanganak ka. So, meron akong list dito. So, for mandatory documentation for admission. So, meron siyang dalawang set documents required for admission. So, ito yung kailangan ko pagka i-admit na ako. So, kailangan ng Emirates ID ko at saka sa asawa ko. Tapos, passport copy ko at saka sa asawa ko. And then, insurance. Kailangan din yon. And then, kung meron kayo insurance card, much better. Ako kasi wala akong insurance card. Kumbaga, para yung insurance ko nakalink dun sa Emirates ID ko. And then, attested marriage certificate by Minister of Foreign Affairs dito sa UAE. So, yun yung kailangan for the admission. And then, for documents naman, for birth certificate ni baby, pag nag-apply ka ng birth certificate, pagkalabas niya, pwede niya i-apply yun. So, yun na din yung kailangan, mother's and father's passport, attested marriage certificate by Ministry of Foreign Affairs dito sa UAE. Tapos, Emirates ID naming dalawang mag-asawa. Tapos, yung hospital, meron silang birth notification. So, ayun, ibigay mo lang yung mga documents na yun, tapos sila na yung gagawa. So, ayun lang naman yung kailangan. So, during admission, kailangan lang talaga dalhin yung mga original for verification. So, ayun lang mga mommies yung kailangan dito sa Dubai. Kasi andito tayo ngayon sa Dubai. Naka-base tayo sa Dubai. Tsaka, since pandemic, kaya dito na din ako nanganak para safe din. So, kasi mahirap na. So, mga momshies, please don't forget to like and subscribe on my channel. Isi-share ko sa inyo kung ano yung journey ko as a new mom. Kasi first time ko itong baby. First time baby ko si Camila Inaya. So, ayun. Sana supportahan niyo yung channel ko for a new vlog. Kasi nga, ngayon, parang naisip ko kasi mag-vlog ako with my daughters. So, mga mamshies, that's all for today. So, sana meron kayong natutunan dun sa hospital bags natin. So, ayun guys. Thank you so much. See you. Bye!